Good morning! Ayan, isang mapagpalang umaga. Bagong umaga, bagong vlog na naman tayo today. Medyo matagal-tagal na tayong walang upload. Kaya ayan, mag-update lang tayo dito. Ayan, siya nga pala, bago ang lahat. Ayan, welcome to our channel. For today's vlog, nandito ngayon ako sa aking bakuran. Ayan, lilibutin ko lang yung aking mga tanim dito para may pakita sa inyo. I-share ko na rin sa inyo. Ayan, napakaraming bunga ng aking kalamansi. Ito nga pala. Ito yung tanim kong kalamansi dito sa gilid ng aking bakuran. Ayan, napakaganda, nakakatuwa din. Napakarami niyang bunga. Ayan, hitik siya sa bunga. Dati hiniling ko lang dito 3 pirasong bunga. Pero higit sa 3 ang ipinagkaloob ng Panginoon sa akin. O, diba? Kaya maraming salamat sa ating Panginoon dahil walang sawa na nagbibigay ng biyaya sa atin at nagagabay sa atin. Ayan, napakaganda. Napakarami niyang bulaklak, napakarami niyang bunga. Siyempre kung may kalamansi, hindi mawala siyempre sa ating bakuran yung bulaklak. O di ba? Ito yung aking mga alagang bougainvillea. Sa mga nakakamiss ng aking bougainvillea diyan. Ayan, namumukadkad na naman ng mga bulaklak niya, karamihan. Ayan. Ayo, di ba? Ito kulay pink siya, cute siya. Ayan. Malilit lang ang bulaklak niya, guys. Ayan, nakakatuwang tingnan, di ba? Ayan, nasa mid patuloy ako. Ayan, napakaganda niya, o di ba? O, kung nakikita niyo 'yan, ayan, o. Kaya kung nai-stress ka, ayan, stress reliever nga siya. Kung medyo nai-stress ka, punta ka lang dito sa aking bakuran. Ayan, medyo maaaliw ka dahil sa iba't ibang kulay ng aking mga alagang halaman, ng mga bulaklak. Napakadami, maaaliw ka talaga. Ayan. At syempre nga pala ito yung kulay purple ko, nandito sa labas ng gate. Ayan, nandito naman siya sa labas, nakalagay. Ayan, syempre meron pa rin akong kalamansi dito. Ayan, dito ako. Ayan, mga kabayan, nandito ako sa labas. Ayan, kalamansi pa rin yan. Napakarami din ng bunga. Dito yan sa may gate namin. O, diba? Nakikita nyo yan. Napakarami niyang bunga. Kahit maliliit na puno lang siya, pero napakadami niyang bunga. Ayan. Siyempre, nandito tayo. Dadako tayo dito sa may, ayan. Ayan, sa may ikmo. Ayan, yung ikmo, ayan. Nagnganga na kasi ko, charot. Ayan. Sa nanay ko yan, para sa nanay ko yan. Yung ikmo na yan, para sa kanya yan. Hindi para sa akin, grabe. Bata pa ako para magnganga. Ayan, ito nga pala, ayan. Ito nga pala yung aking atis. Ayan, marami din siyang bunga, di ba? Ayan. Napakarami na naming napitas diyan. Yung iba nakuha namin, hinog na siya. Tapos malambot na siya nung nakuha namin, hinog na talaga siya. As in, kakainin mo na lang. Ayan, marami pa siyang bungang natitira, kaya lang nasa gawing itaas. Yung mga nasa medyo ibaba, ayun, mayang sinusungkit ng apo ko. At syempre, ito nga pala yung aking ibang halaman. Ayan, kulay pink. Ayan, nandito ko ngayon sa gawing dulo. Ayan, ito kulay yellow. Yellow-orange naman siya. Ayan. At syempre, ito yung aking kalachuchi. Kasama na rin dito yung kasama na rin yung ibang varieties ng aking bougainvillea. At syempre, kung meron kang bougainvillea, meron kang malunggay. Ayan, yung malunggay ko, ayan, nagsisigulang na, wala pa yung kumukuha. Minsan kasi merong matanda na nagkukuha dyan. Binibigay ko para kahit papano, binibenta niya, ayan. Ayan, dito ngayon, ayan, kulay orange siya. Ito kulay orange siya. Pagka tumanda na, pink. Ayan, ito kalachuchi pa rin. Ayan guys, sana maaliw kayo sa aking mga halaman dito sa bakuran. Yung aking yellow bell, ayun, medyo mataas na rin. Ayan. sana sa pagsama ninyo sa akin dito sa aking bakuran, medyo maaliw sana kayo at masiyahan ang inyong mga mata sa aking nagagandahang mga bulaklak. Ayan, medyo sumikat na yung araw guys, kaya ayan, medyo medyo umaano na dun sa mga bulaklak. Sumisilay na sa mga bulaklak yung araw. Kaya medyo iba na yung kulay ng ating bulaklak. Ayan, kung nakikita nyo yan, iyan ang pinakambuuan ng aking bakuran guys. Nasabit patuloy ako. Medyo sumasabit yung ating lalamunan. Pagpasensyahan nyo na. Ayan ang aking bakuran. Ayan. Nakikita ko yung anino ko. Ayan. Ito siya. Ayan ang mga halaga ko dito sa labas. Dito yan sa gawing labas. Ayan. Ayan ang kabuuan ng aking bakuran. Ayan. Kung nakikita nyo yan. Ayan, medyo namaos naman tayo. Yung kulay white ko, ayan, napakaganda niya. Ayan. O, diba? See?
Ayan, maraming salamat nga pala guys sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, pa-subscribe at pa-hit ng notification bell. At para updated kayo sa lahat ng ina-upload ko. Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa aking vlog ngayon. Sa vlog ko today. Ayan, maraming salamat guys. Lalo na dun sa walang sawang nagwa-watch ng aking mga video. Maraming salamat sa aking mga viewers. Thank you. Ayan. At sa mga hindi pa nga pala dyan guys, nakakapag-follow ay nakakapag-subscribe sa ating channel, please pa-subscribe naman. Ayan, kulay white pa rin yan. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan guys. Ayan, sa mga hindi pa nga pala dyan nagmumumog, ayan, bangon na at manood ka ng aking vlog para masihan ka at maaliw ka, mawala ang stress nyo sa umagang ito. Ayan, yan ang aking mga alaga dito sa aking bakuran. O see, diba? Nakakatuwang tingnan. Ayan, kung nakikita niyo yan, medyo mataas na yung araw, kaya medyo ano na siya. Medyo masilaw na, nasisilaw na ako. Ayan, yan yung bahay namin, kulay orange. Diyan kami nakatira sa lungga na yan. Charot. Lungga talaga. Ayan. Nasasamid ako. Ayan, pagpasensyahan nyo na. Ayun, o. You see, diba? O, ang gandang talawin sa medyo malayo. Ayan. Oh, yan ang aking kabuuan ng aking bakuran. Ayan, maraming salamat guys. Thank you for watching. Sana hindi kayo magsawa na suportahan ang aking mga vlog. Panoorin nyo sana lagi. At syempre, ganun din naman ako. Nakasupport din ako lagi sa inyo lahat. Ayan, maraming salamat at isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Ayan. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you for watching.